Unboxing? Oo, maganda. Binuksan mo na talaga. Hindi, para makita lang ng mga kasamaan ko kasi gusto nila makita. Bigay na ASE. Uy, may bibili pa naman sana ako ng headset ko na original. Eh, dito na. Wireless headphone. Nokia. Thank you, ASE. Oh. Wireless talaga siya. Wireless. Nagbi-video ka na? Oo, okay lang. Diba? Kutsilyo talaga pinahati. Sabi niya, ate, huwag kang matahol. Ha? Hindi tuloy ako ginutom dito. Nakain sana ako. Oh. Ray, tingnan mo. Tingnan mo. May pouch pa. May Nokia nga yan, te. Hindi yan din sa I'm so happy. Wala, ito lang. Ito ang binigyan nila sa akin eh. Ano naman, Ray? Ano pa siya, oh? Siguro gusto talaga nila na, alam talaga nila na mahilig ako sa wishes. oh. Antare. Antare, pinaano pa talaga. Ano, pinabalot pa talaga nila. Oo. Oh, Ray, hindi nasasakit yung tega ko. Ang ganda. Thank you, ASE. Ganda niya. Nokia. Powered by Nokia. Oh, may pouch pa, oh. May pouch pa, oh. Diba, Ray? Kaya pala ito yung natunog kanina nang ginaganon-ganon ko. Ganto pa. Powered by ASE. ASE lang malakas. Woo! ASE talagang malakas ko eh.